Welcome to Wawa's Backyard. Hello mga ka-backyards, kamusta po kayo? Bird's nest fern o pakpaklawin ang topic ng video na ito. Magre-repat ako ng halaman na overgrown na. Mga tips upang maging malusog ang ating halaman. Asplenium nidus is a tropical and subtropical fern that grows on high trees. This is a fern having undivided fronds which form a bowl-shaped plant. Ang tawag dito ay bird's nest fern o pakpaklawin sa atin. Magre-repat tayo ng pakpaklawin. Overgrown na siya. Maraming sirang dahon na kailangan tanggalin. Tanggalin natin sa lumang paso at gupitin ang dead leaves. It can grow in all potting mixture. Basta well-draining, pero kailangang moist lagi. Dahil malaki na ang halaman, gagamit tayo ng large pot with holes. Lagyan ng gravel ang ilalim for good drainage. Followed by soil mixture. At ilagay ang halaman. Water thoroughly. Damihan natin ng tubig para malinis ng husto ang mga dahon nito. Ano ba ang kailangan at gusto ng pakpaklawin? Easy to grow, fast grower, if given the proper conditions. Moderate light, never bright light, or deep shade. Provide a very humid atmosphere around the plant while it is active. Keep it moist while it is actively growing, but very little watering during rest period. Lagyan natin ng damp peat or damp pebbles sa ilalim ng paso to create a humid air around it. Ito na ang mga new fronds. Soft and brittle. Bago pa kasi siya. Ilang days lang, bubuka na siya, didiretso at magiging strong and leathery na. I hope mga ka-backyards may natutunan po kayo with this video.